Kawan ng pamangkin ko, ano naman ano. Pwede. Maano kaya ko ante, mako akong order ko baga sa ano sa Shopee. Kaya siya maabot, tagakan ka pala. Pamahaw, pwede magpamahaw ante. Pamahaw ante. Ay iyo. Ada anong order mo? Dere pa ka mo sing order daw main trabaho. Kami nga nun sa kita, nag-business yun na. Kung kano kumakano, hindi sa ko ante mga plato, pansit man sana. Yung anong problema ko ante, mahasobli ako sa imo ning pambayad ko sa online ko baga, order ko. Magayon ka baga ante. Yung kapulit unang. Alam na. Ano pa mga ko niya buko? Agad mo mas umaw.